Do you want to know? Okay, good morning. So we are now on week 2 of your math for the second quarter. So we have there 2 lessons. So the first lesson is all about rounding decimal numbers to the nearest hundredths and nearest thousandths. Okay, so first off, we're going to talk about the rules in rounding off. Ito ay rule in rounding off numbers, whether it be real numbers, whole numbers, or decimals. Okay, so the first rule is we have to add 1. If the number beside the rounding place is 5, 6, 7, 8, and 9. Mamaya malalaman nyo kung ano yung rounding place. And then, the second rule is to remain, or wala tayong idadagdag, walang ibabawas, yun pa rin ang isusulat na number. If the number beside the rounding place is 0, 1, 2, 3, and 4. Ano sa madaling salita, pag ang katabi niya sa kanan ay 5 to 9, add 1. Pag ang katabi niya sa kanan ay 0 to 4, the number will just remain. Okay, let's start with the first example. So, nalaman nyo na last week yung ating place value. So, we have here tenths, hundredths, thousandths, and 10,000ths. Okay, so ang aalamin nyo, kasi una nating ibinigay sa example ay hundredths. So, which one here is in the hundredths place? So, we have here tenths, hundredths. So, itong 1. So, yan yung ating rounding place. Ang tawag dito kay 1 ay rounding place kasi yan ang hinahanap, nearest hundredths. Ano bang nasa hundredths? Di yung number 1. Kasunod. Titingnan nyo dun sa kasunod niya or sa kanan niya. Kung ano yung number na nasa kanan niya, bilugan nyo para di kayo malito. So, rounding place, yung ating 1, yun yung nasa hundredths. Yung katabi niya sa kanan, bibilugan nyo. Kasi dito tayo titingin para sa ating rule. Okay, so nakita nyo 4 siya. 4. Saan siya kasali? Sa add 1 o sa remain? Siyempre, 0 to 4, siya remain. Ibig sabihin itong rule na to, itong 1 ay mananatili dyan, hindi mo babaguhin. So, pag sinulat mo yan, ganito, 0.31 or 31 hundredths. Tanong, anong nangyari dun sa dalawa sa huli? Hindi mo na siya isusulat. Ang pakialam lang natin ay yung rounding place natin, which is hundredths. So, hanggang hundredths lang ay susulat natin. Itong mga kasunod na numbers or digits, yan ay tinginan lang natin para sa rule. Next. Nearest thousandths naman tayo. Nearest thousandths. Okay. So, same example tayo. 3,146 10,000ths. Okay. Ganun uli ang gagawin katulad nung kanina. Hanapin nyo yung digit na nasa thousandths place. So, ito ay tenths, hundredths, thousandths. Guhitan nyo uli. So, this time, si 4 naman ang nasa thousandths. Okay. Ano yung katabi na sa kanan? Bibilugan nyo, which is 6. Okay. Pag nabilugan nyo na yung katabi na sa kanan, tingin kayo sa rule. Add 1 ba yan? Or remain? Okay. Dun sa ating rule, ang 5 to 9 ay add 1. San kabilang si 6 dito sa 5 to 9? 5, 6, 7, 8, 9. So, we have to add 1. Kanino? Siyempre, dun sa ating rounding place, which is in the thousandths, dun kay 4. Kasi siya yung ating hinahanap. So, pag sinulat mo yan, kukopiahin mo lang yung nasa unahan ng ating rounding place. So, 0.31, then saka ka magdadagdag kay 4. Magiging siyang 5. Okay, that is how we round off decimal numbers. Tatandaan nyo lang yung rule natin If the number beside the right rounding place, yung nasa right right of the rounding place is 5, 6, 7, 8, and 9, you have to add 1 to the rounding place. If the number on the right side of the rounding place is 0, 1, 2, 3, or 4, you have to remain or let the rounding place digit remain or retain.
Ibig sabihin, wala tayong gagawin. Kokopyahin lang yun. Okay, let's have another set of examples. Okay, so for this one, we're looking for the nearest hundredths. And the given is 46 and 259 thousandths. So, nearest hundredths, tenths, hundredths. Laging ang bilang nyo after the decimal point kasi decimals ang pinag-uusapan natin, ha? So, tenths, hundredths. Guhitan si 5. Okay, bilugan nyo naman yung nasa kanan ni 5, which is the number 9. After that, tingnan nyo sa rules. Add 1 or remain or retain. Okay, since siya ay 9, kasali siya dito sa add 1. Ang dadagdagan nyo ay yung inyong ginuhitan, ha? That is the rounding place. Ha? Yung ginuhitan, hindi yung binilugan. Okay, so, anong gagawin dun sa nasa unahan ko? Kopyahin nyo lang. Kopya si 46.2. And then, since ito yung rounding place natin, sabi nyo add 1 plus 5 plus 1 is 6. Anong nangyari kay 9? Hindi na yan isinusulat. It would become 0 na. No need to write zeros here. Ano? Wala na. So, tinginan lang natin ng rules. Okay, next one. Nearest thousandths. So, ito medyo, malaki-laking number. So, we have here 2 and 9,896 10,000ths. And then, we're looking for, or we're rounding it off with the nearest thousandths. So, bilang ka dito after the decimal point, tenths, hundredths, thousandths. Okay, so guhitan si thousandths place. And then, bilugan yung nasa kanan niya. Lagi yung kasunod niya ha, sa kanan. Okay, 6. Where does it belong in our rule? Add 1 or retain? So, syempre, kitang-kita. Obviously, it would be add 1. Kanino? Syempre, dun sa ating rounding place, yung ginuhitan nyo. Lagi ng plus 1. Okay. So, in this case, medyo malaki kasi yung number. Start tayo dito sa dulo. Ano? Para, kasi affected lahat ng numbers dito. Kasi kita nyo, 9 plus 1. O, pag ganito ang case dun sa sasagutan nyo, unahin nyo yung nasa dulo. Ito. Kasi, wala na tayong pakailam dito sa may bilog, di ba? Di na natin sinusulat. So, this one na. 1 plus 9 equals 0. Ayan, ha? Pag may cases lang na ganito ang given, kaya pabaliktad or yung hulihan ng ating inuuna. 1 plus 9 is 0, carry 1. O 1 plus 8 equals 9. O, so, kokopyahin nyo lang uli yung nasa unahan. Ayan. 2 and 990 thousandths. Tanong, ma'am, pwede bang tanggalin yung 0? Pwede naman. Ano, you can write it like this, or you can write it as 2.99. It's all the same. Ano? Okay. Okay, now let's have your learning task number 1. We're still on the rounding decimal numbers, ha? So this is the rule. I just write it here. Add 1 for 5 to 9. Retain for 0 to 4. Okay, your learning task number 1 is on page 9. Okay, so let's have number 1. Ito yung ating number 1, ha? So, the given decimal is 10 and 597 thousandths. Okay, so nasa table yan, ano? So, nearest hundredths, ito muna tayo mag-focus. So, identify the digit that is in the hundredths place. So, tenths, hundredths. Written si 9. Okay, and then, the number to its right is 7. Bilugan mo. Okay, now, 7, where does it belong? Add 1 or retain? So, na ito si 7, so obviously we have to add 1. Dun sa ating ginuhitan kay 9. And then, katulad ng sabi ko kanina, if ang value na ating i-add or ay 9 or mas 9 nga. So, sa huli tayo magsimula. Okay. So, wala na tayong pakialam kay 7, ha? Since nagamit na natin siya para sa ating rule. So, disregard na si 7. Dito na tayo kay 9. 1 plus 9 is 10. Carry 1. Okay. So, ayan na. 1. Dito na kay 5. Kasi nag-add na tayo. Hindi pwede nating isulat siya as in 10. No. Yung ating 1, i-carry natin dun sa kasunod na digit. So, 1 plus 5 is
6. Ano nangyari dun sa nasa unahan? Just copy them. So that is your answer. 10 and 60 hundredths. Ma'am, pwedeng tanggalin yung 0 sa dulo. Pwede rin. Ayan. It is also equivalent to 10 and 6/10. Take note, sa decimals, pwede kayong magtanggal ng 0 after the decimal point. Yung mga nasa dulo 0. Pero pag nasa gitna, never remove the 0. Pag nasa gitna, bawal tanggalin ng 0. Pag nasa dulo lang or nasa tabi. Okay, next. Pahiin naman natin. Kasi tayo ay nasa nearest thousandths na. You can use scratch paper here ha. Although, kasi sa answer sheet naman kayo magsasagot. So, scratch paper na lang kayo mag-solve. Okay, still the same given. 10 and 597 thousandths. Okay, nearest thousandths naman tayo. So, dito, ang nearest thousandths natin ay 7. Anong katabi? Wala. So, napakadali yan. Pag wala siyang katabi, just copy it as it is. Ayan. Ang dali ng ating walang katabi. Pag walang katabi, kopyahin lang siya ng ganyan. Okay? Yan ang sagot natin sa learning task number 1 on page 9. And this is your answer on number 1. For numbers 2 to 5, kayo na ang bahalang mag-sagot. Okay, for learning task number 2, still on page 9, you can use calculator na lang, para hindi kayo mahirapan. Kasi ang goal naman natin dito is to round the decimals to their nearest thousandths. So ginawa na sa inyo yung number 1, gawin natin yung number 2. Kasi that is 1 to 6, Okay, so number 2, 77 divided by 9. Pag inano mo yun sa calculator, so the answer would be 8.50. Iano natin hanggang 4 decimal places Lalabas kasi dyan sa calculator ay ganito. Maraming 5 sa dulo. This is not exact. So, imbes na magpakahirap kayo, ito yung lalabas sa calculator. Imbes na magpakahirap kayo mag-divide, just use the calculator. Okay. So, yan. Tayo ay nearest, 4 decimal places. Ibig sabihin, 4 dapat yung number after the decimal point. So, ito, ang kinuha ni ma'am. Ma'am, bakit naging 6? Ni-round off ko kasi. 5 yung kasunod, diba? Ginamitan natin ng rounding off. Okay lang din kung islagay nyo yung 5, nasa sa inyo yun. Pero, pag ako, i-round off nyo na yung 10 thousandths place. Since tayo ay nearest thousandths, ito yon. Okay, so tens, hundredths, thousandths. Si 5 uli. O bilugi yung katabi. Si 6, kasali sa ating rule na add 1. So, mag-add tayo kay 5 kasi ito ang hinahanap natin. Okay, so since hindi naman siya katulad ni 9 na nagkakaroon ng carry, so dito tayo sa una magsimula. Kopya lang yung nasa unahan. 8.55. So, ito na. 1 plus 5 equals 6. Ayan. So, this is our answer for number 2 of learning task number 2 on page 9. Okay, yan yung sa number 2. Sulat nyo din yung answer sa number 1. Bale, 2 checks yan kasi isusulat nyo itong quotient, yung galing sa calculator nyo, and then, yung rounded value, yung sagot ninyo. So, bale, 2 points each yan, So, meron na kayong 4 points. Kasi number 1, and then itong sinagutan natin, number 2. Okay. For number 30 to 6, it's your call. Kayo na ang bahala magsagot.